May limit bitin. Kung saan banda yung dog food? Dito. Dito.
Ano ba para ano, kung hindi. Nagpaalam po ko rin yan. Bakit? Hanggang nag-aabot na kung mag-save sa da. Ay, nang isa. Tinda! Ako yung kapot to. No? Dahil kinan niya. Siron talaga, bumaya talaga to. Iyo. Ay, 434 po. lapit niya ako ka tripping. Ay, din ko duman. Nakatango-tukaw kay Bansi. Ano man, si itong kasama nga dilata. Iyo. Ayun ka niya ako, naghahanap si MJ Marlene. Pinayaan, no? Oh, tangina ko nahanap ba? Ayun niya ako, sorong kong kayo. Ay, alam ko puro pagkaroon niya ako. Very good.
Yes. Yes, yes. Wala kang decide among the app. Tira. Ay, Mayo, i-cancel mo ka. Sobra sa laog. Cancel mo, tapos i-balance niyo. I-balance niyo. Ay, paisa, teras laog. Para i-balance niyo. Sige na, lagmang pin mo. Mayo laog. Sama lang. Hindi mo lang baga. Ano? Siya ko yung siya ko rin ang tabo. May dagat ko naman eh. Siya pala. May pangin niya ko bata. Sa pagkakapista. Ay pagkakapista.
po, iba ka pong Risec 40. Risec 40. Risec 40. Right, Hi. welcome to Southside Rock. Iba ka mong Risec 40. Basic food. Milligram ano po? Opo. Ega po, 6550 ang sarap. Bali, 4. 100 milligram. 262. Iba rin ibang brand po. Pag dahil ho yan, pag dahil ka dyan nakakaano, mapa-change na kayo number, maduman ka pa. Mapa-update nga ito mo yan. Maduman ito, mabago da siyang number. Thank you po. Nakabago number. Pare ako pa ba? Mayo, hindi na ka na. Malog yan, mga pero pag ano ba? Welcome to Southside Rock. Welcome to Southside Rock. The bridge is tonight.